Hello guys, welcome to my channel. For today's video, I will be sharing with you what's inside my bag. Kadalasan may payong akong dala pero since wala akong maliit, hindi siya kasya sa bag so separate kong binibit. Simulan natin sa brush. Okay, next is itong salamin. Nabili ko to sa Ruby. Ito. Meron ako nito kasi pag umalis kami, naantok ako sa bus. Kasi palagi akong nakanganga kapag natutulog. Then, wallet. So, ayan mga cards. ATM. Coins. So, Singapore money to since nasa Singapore tayo. Oops. Then, itong oil. Bato ointment. Pag nahihilo ka. So, bahid. Nakuha ko to sa wedding ng kaibigan namin. Tapos na tayo sa brush, sa wallet. Ito, mirror. So, nabili ko to sa souvenir shop sa Chinatown. Cellphone. Passport since tourist tayo dito. May mga random checks ng security dito. Hindi ko pa naman siya na-experience. So, yan. Pag tourist ka, kailangan mo ng white card. So, ito yung pipilapan. Easy link. So, I have this goodie tab. Kung niloloadan siya, then tatap mo dun sa bus, then ito na yung pamasahe mo. Mga cable, earphone, then, what ito? Power bank. So, ayun. Ano pa? Alcohol. So, hindi na ito yung original na laman niya. Nire-refill ko na lang. Itong mesh pouch na to. So, ito yung mga laman niya. Tissue. Meron akong tissue. So, kapag nagre-retouch ako ng lipstick, so, ginagamit ko siya ng tissue kasi pagka-apply ko, binablat ko para magmukhang matte yung lipstick. And magtagal. And wet tissue. So, wet wipe. Wet wipes. So, pag marami, wet wipes. Meron ako nito kasi alam niyo na kapag inabutan sa daan. So, ito yung sasalba sa'yo. Inabutan ko sa daan ang sakit ng tiyan. So, yan. Yan yung magsasalba sa'yo. Itong, since oily ako, I have this oil control film. Bili ko to sa Daiso. I think last year pa. Itong mini, what do you call this? Mini cutter. Ball pen. Meron ako nito palagi sa bag. Pwede rin siya pang self-defense. Since nung grade school ako, meron akong mga classmate na mga lalaki na nangaasar. Tapos, purpose na tinatasahan ko siya. So, sobrang tulis din. Kapag inaasar nila ako, sinasaksak ko sila sa skin ng lapis. Pero since napuputol lang siya kapag lapis yung dala ko. So, ballpen na lang yung dinadala ko. Sorry. Excuse me. Lipstick. So, this is Ever Bilena. Ang shade niya is Toast of New York. And lip balm. So, I got this from my sister-in-law. Regalo niya last Christmas. Lip and cheek tint.
So, ito yung currently na ginagamit ko. VNS Cosmetics ko to nabili. And itong KJM All Natural Cosmetics. So, bigay ito sa akin ni ate. Yun. Oh, yun lang yung laman ng mesh pouch na to. Mesh bag. Mesh. And what else? So, yun lang. Yun lang yung laman ng bag ko. So, I hope you guys enjoy and don't forget to subscribe to my channel and share nyo yung mga videos ko. Yun lang. Thank you guys sa support.